Hello, magandang umaga sa lahat ng mag-aaral ng ikalawang baitang. Oras na naman para tayo ay mag aral matuto at magsanay gamit ang ating module sa edukasyon sa pagpapakatao. Isang napakagandang aralin ng ating mababasa mauunawaan at matututuhan ngayon. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Para sa ating pagsisimula, siguruhin na hawak natin o nasa tabi natin ang ating module sa edukasyon sa pagpapakatao. Pagkat ito ang pangunahing kagamitan natin sa pagkatuto. Ihanda rin natin ang ating lapis at ang ating notebook o sagutang papel na siyang maglalaman ng mga sagot natin sa bawat pagsasanay o gawain na nakapaloob sa ating module. Ulitin natin, dapat may module? Check. Dapat may notebook o sagutang papel? Check. Hayan, handang-handa na talaga tayo sa ating pag-aaral. Tara, simula na natin. Ang leksyong pag-aaralan natin ngayon ay patungkol sa pasasalamat sa Diyos. Alam mo ba na ang Diyos ang may likha ng lahat ng bagay sa mundo? Na hindi man natin siya nakikita, nararamdaman natin ang kanyang pagmamahal. Alam kong ikaw ay isang mabuting bata, kaya naman maipapakita mo ang iyong pasasalamat sa kanya sa mga biyayang iyong tinanggap, tinatanggap at tatanggapin. Para sa alamin, pagkatapos ng module na ito, ikaw ay inaasahang nakapagpapakita ng iba't ibang paraan ng pagpapasalamat sa mga biyayang tinanggap, tinatanggap at tatanggapin mula sa Diyos. Para sa subukin, basahin ang bawat sitwasyon, isulat ang check kung ito ay paraan ng pasasalamat sa Diyos at ekis kung hindi isulat ang sagot sa sagutang papel. Number one, pagdarasal kasama ang buong pamilya. Number two, pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan. Number three, pagpitas ng mga bulaklak sa parke. Number four, pag-aalaga at pagmamahal ng kanyang mga likha tulad ng mga halaman at mga hayop. Number five, paghuli ng mga ibon at ibenta ang mga ito sa palengke. Para sa toklasin, basahin natin ang maikling kwento. Ang pamagat ay si Andring na Madasalin ni Janice M. Vergara. Si Aling Nena ay may dalawang anak na sina Andring at Edna. Sila ay nagtutulungan sa mga gawaing bahay. Isang araw, umuwi si Aling Nena galing sa bukid. Nadatnan niyang mag-isa si Edna sa bahay. Nag-aalala siya kaya naman nagpasama siya upang hanapin si Andring. Napadaan si Naaling Nena sa bahay, dalanginan at nakita nila si Andring na taimtim na nagdarasal. Napawi ang pag-aalala at napalitan ng tuwa sa nakitang ginagawa ng anak. Lumapit si Aling Nena sa anak upang tanungin ang ipinagdarasal nito. Ako po ay nagpapasalamat sa mga biyayang ating tinanggap, tinatanggap at tatanggapin pa. Kahit wala na si tatay ay hindi na tayo pinabayaan ang sagot ni Andring. Mahigpit na niyakap ni Aling Nena ang kanyang mga anak, umuwi silang masaya sa kanilang bahay. Ang panuto ay sagutin ang mga sumusunod na tanong batay sa kwento. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Number 1. Anong uri ng bata si Andring? A. Matulungin B. Mabait C. Madasalin D. Mahinhin Number 2. Saan natagpuan ni Aling Nena ang nawawalang anak? A. Bahay dalanginan B. Palengke C. Kapitbahay D. Bukid Number 3. Ano ang ipinagdarasal ni Andring? A. Pagkakaroon ng maraming laruan B. Makapasyal sa ibang lugar C. Magkaroon ng masasarap na pagkain D. Pagpapasalamat sa mga biyaya Number 4. Bakit mahalagang magpasalamat sa Panginoon? A. Upang humingi ng kapatawaran? B. Upang pumasyal sa simbahan? C. Upang hindi makalimot sa mga pagpapala? D. Upang masabing madasalin? Number 5. Kung ikaw si Andring, paano mo maipakikita ang iyong pasasalamat sa Diyos? A. Maging mapagbigay kapag may nakakakita lamang? B. Maging madasalin at mapagmahal sa lahat ng oras. C. Maging masunurin sa magulang lamang. D. Lahat ng nabanggit. Para sa suriin, tandaan natin na maraming paraan upang tayo ay magpakita ng pasasalamat sa Diyos sa lahat ng biyayang natatanggap natin sa araw-araw. Ang pagdarasal ay hindi lamang paghingi ng tulong o patnubay, kundi upang magpasalamat. Masdan natin ang mga larawan na nagpapakita ng pasasalamat sa Diyos. Una, pagdarasal. Pangalawa, pagiging magalang. Pangatlo, pangangalaga sa kalikasan. Pangapat, pagtulong sa nangangailangan. Para sa pagyamanin, basahin ang mga sumusunod na sitwasyon, piliin ang letra ng tamang sagot. Isulat sa sagutang papel. Number one, Tumatakbo ka ng mabilis at hindi mo sinasadyang nakabangga ka. Ano ang iyong gagawin? A. Walang sasabihin. B. Magagalit. C. Hihingi ng paumanhin. D. Hindi papansinin. Number 2. Nakagawian na ng inyong pamilya ang magdasal tuwing gabi. Ano ang iyong gagawin? A. Makikilahok sa pagdarasal. B. na natutulog. C. Magtatago ako. D. Maglalaro na lang. Number 3. Nakakita ka ng sugatan na ibon. Ano ang iyong gagawin? A. Pababayaan na lang. B. Tatawagin si tatay upang gamutin. C. Babatuhin upang lumayo. D. Magkunwaring walang nakita. Number 4. Isa sa inyong kapitbahay ay humihingi ng kaunting tulong upang may makain ang kanyang anak. Ano ang gagawin mo? A. Ipagtatabuyan sila. B. Pagsasarhan ko siya ng pinto. C. Sasabihin kay nanay upang bigyan ng pagkain. D. Hindi ko na lang siya papansinin. Number 5. Nakita mo na sinisira ng iyong kapatid ang mga bagong pananim na halaman sa inyong bakuran. Ano ang iyong gagawin? A hahayaan ko na lang siya? B. Sasamahan ko sa pagsira nito? C. Sasabihan na huwag sirain ang mga halaman? D. Magkunwaring walang nakita? Para sa isagawa, lagyan ng masayang muka kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pasasalamat at pananalig sa Diyos at malungkot na muka naman kung hindi. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Number 1, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil walang nagkakasakit sa aming pamilya. Number 2, hindi sumasali si Elsie sa mga gawain ng kabataan sa kanyang kapilya. Number 3, nagbabahagi si Carlo ng kanyang baon sa kanyang mga kaklase at kaibigan. Number 4, tumutulong si Cardo sa pagtatanim ng puno sa kanilang barangay. Number 5, hindi nagbigay ng tulong si Aling Anita sa nasunugang kapitbahay. Para sa tayahin, iguhit ang puso kung ito ay nagpapakita ng paraan ng pasasalamat at pananalig sa Diyos at bilog naman kung hindi. Isulat ang sagot sa sagot ng papel. Number 1. Humihingi ako ng tawad sa tuwing ako ay nakagagawa ng kasalanan. Number two, Nagtatago ako sa kwarto upang ako ay hindi mautusan. Number three, ako ay nagpapasalamat sa Diyos sa mga ibinigay niyang biyaya sa amin. Number four, tumutulong ako sa mga nangangailangan. Number five, itatapon ko ang aking natirang pagkain na hindi ko naubos habang walang nakatingin. Para sa karagdagang gawain, lagyan ng check kung ang larawan ay nagpapakita ng pasasalamat at pananalig sa Diyos at ekis naman kung hindi. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Tignan ang mga larawan mula bilang isa hanggang bilang lima. Maraming salamat mga bata. Tandaan ang lahat ng biyaya ay galing sa Diyos Marapat lamang na siya ay pasalamatan sa mga pagpapalang ating tinanggap, tinatanggap at tatanggapin. Ito si Teacher Carmela M. Santos na nagsasabing patuloy na magbasa, patuloy na matuto, patuloy na magsanay. Hashtag Project Appear. Paalam!